Hi guys! Good morning! Wait, naano na tong buhok ko? Good morning! Hercules, welcome sa ating YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Ayan, so, good morning! It's already 8 guys ng umaga. At yes, mag-almusal tayo. Ayan, so 8 na guys ng umaga. At yes, yung aking kasama is nandun na sa kanyang kailangang puntahan. Ayan, so nandun na siya. And yes, welcome to our Vlogmas Day! Ano ba? 18! Vlogmas Day 18! Ayan, so kalain nyo yun. Makakompleto natin ngayong taon. Last year, nag-ano ako na mag-vlogmas. Kaya tinignan ko yung mga upload ko dati. Last year na mag-vlogmas ako. Parang umabot lang yata ako sa day 4. Ganyan. Kasi nga parang sobrang pang ginagawa ko ng time na yun. Ganon. So, yeah. Kaya hindi ko natapos. So, sana ngayon talaga matapos ko na. Nasa 18 na tayo. So, konting-konti na lang. Konting-konti na lang guys is Pasko na. Tapos birthday ko na. I'm getting older, baby. Charot ha. Kain tayo guys. Ito yung tira ko kagabi. Tuna-fish. Tsaka yung yung potato pancake. Ano ko na to? Almusal. 2 tanghalian. Nasib ko anong ganap ngayon. Pupunta pala ako ng Aldi kasi Sabado hindi ako nag-Aldi. So wala kaming dyan sa rep. Sarap. Almusal lang ako. Kasi maya, pag tuyo na itong aking labhan, tutupiin natin. Hello guys! So update, nakaayos na ako at I'm ready to go! Charot, akala ko saan pupunta. Tayo na guys, punta tayo ng Aldi at dadalhin ko na rin itong aming mga bottles or mga fee-fund. Charot. Ayan, dalhin ko na rin kasi puno na yung aming lagayan and yeah, let's go. Ayan. Lungkot naman.
guys! Welcome back! Charot! Ayan, so galing na tayo ng Aldi. Anyway, nakaganito ako, diba? Tapos saka ano. Pero hindi naman ganun kaano guys, kalamig sa labas. So yes, let's open this up. Hi, discolored. Hello! It's me, myself, and I. So let's have guys a haul. Charot. So first thing first is, nakita niyo naman siguro kanina sa mga pinagkukuha ko, batya. Anyway, parang nabutas ko kanina pagkaano ko. Hindi may hangin pa naman. Kasi ito yung gusto ng asawa ko ngayon. Pero gusto niya rin naman to, kaya pag magbili kami guys, dalawang ganito. Anyway, hindi naman lagi lang. Kumbaga naandyan lang yan siya. Pero pagka gusto lang, ganun. Tapos, of course, the Revo. Isa pa yung isa. Apat yun. Apat. Yan. Tapos, bumili ako guys ng muffins. Ayan, pang-baon-baon. Kasi may ano pa ako. Mga ilang araw pa yung seminar ko guys. Kailangan kong anuhin, buuin. Tapos, salami at saka cheese. Which is gusto yun ng asawa ko. Sa ano yung pang-baon na yan. Tapos, Vanahutchen. And then, tinapay ng asawa ko. Yung baon niya, pang-baon-baon. Tapos yung kape. Yung gatas sa kape. At saka, ito guys, yung 1 euro lang siya na ano, tesh deke. Cute lang. Ang cute din lang. Pang ano paglagay ko dyan sa ano. Tapos, the last from this bag is itong kitchen towel. Kitchen towel? Kasi nga, ano na lang, isa na lang yung tira ko dyan. So, ayun sa ating unang bag. Susunod naman na bag is ito guys, oh. Different color of candles. Kasi lalagay ko ito guys sa lamesa namin. Christmas time. Ayan, kasi dito nga ang pamilya ng aking asawa. Dito sila ulit sa amin. So, i-ano ko lang ito sa lamesa. Tatlo. Ano din yan guys. 1 euro lang siya. Tapos, saging. Dahil wala na kaming saging, mandarin ko na lang natira dyan. So, ibalay ko na kalimutan yung ref namin. Nakabukas na natira. Ayan. Tapos, spinach. Kasi may ilalagay pa ako. Tapos, ito, sausage. Sa asawa ko. And then, anong tawag dito? Ano siya, patatas na may something. Charot. Tapos, orange juice. Kasi gusto rin to guys. Gusto rin to ng aking sour bells. Yeah. And then, tsaka, ako minsan ako uminom yan. Isa nito, tapos isang tubig na, ano. So, yes. Dito pa nga yung Fanta na binili ng asawa ko sa akin. Hindi ako masyadong nagiinom ng ano. Ayan. So, ayun lang guys yung ating pamili for today's video. At the total number, 22.96, which is nalas yung ating bottle na nasa 12 euro yung bottle. So, ayun. Less na siya. So, kaya ganun na lang. Diba? So, this is it. And, yeah. Tanungin ko yung asawa ko kung ano yung gusto niyang kainin mamaya. Pagka ano, kasi alam ko ay yes, babalik pa siya dito sa bahay. Ayan. And then, alis ulit. So, yes, update you guys later. Hi guys! Update! Halaan nyo, nasaan ako? Nasa bayan. Anyway, 4:30 na guys. At pag-desisyonan ko pumunta dito sa bayan. At dahil nga sa bayan, sa pinaka-city, which is to sa bayan kami, ano mo, kasi nga kasi parang ano ako, ganun yung tawag ko, bayan. Ganyan. So, anyway, kasi may kailangan akong bilhin at yes, diretso na ako sa aking tawag ito, seminar ngayon.
Grabe yung yung kangati yung tenga ko. Anyway, hindi ngayon masyadong malamig guys. Tinanggal ko yung ko dito. Di ba may nakakonect dito na Tinanggal ko. Andito pala yung ko. Yung buhok ko. Pinasok ko. Pinaghirapan kong planchahin. Tapos naman nangyayari. Sorry. Anyways. Yes. Yun. So, yeah. At hindi pala masyadong malamig ngayon guys. 11 grad. And yes. Hindi siya mga ganun kalamig. But I need to put a bonnet or like something like that. So, yes. Ganda. Dito ako ngayon ulit sa may guys. Yeah. Tignan mo Charot. Maliit lang yung dito. Market. Hi guys, is ko nakapang bonnet pa pala ako. Anyway, nandito na ako sa bahay. Medyo kani-kanina pa. At inasikaso tapos alala ko nga pala. I do vlogging. Ayan, so, ito is mga na to guys, mga luma na siya as in so, ito yung bago na nabuksan ng asawa ko. So, ililipat natin dito sa kabila itong takip na ito. Para alam niya na yan yung bago. At anyway, ay hindi ko alam kung anong kakainin ko, kung ako ba ay guys, pero kanina kasi habang ako ay naglalakad, hindi, naiwanan ako ng bus, naiwanan na naman ako ng bus. Naiwanan ako ng bus. Kasi nga, as in, maganda ngayon yung nag-speak sa amin. Wala ng antok. Kumbaga hindi siya boring, parang ganyan. Tapos, saktong-sakto lang talaga. Ganyan yung parang saktong talaga. So, kaya ayun, yung kahit anong gawin kong pagtakbo at ay talagang late ako sa bus. Hindi ko pinakaya yung aray ko. Ayun, so, kaya, naglakad ako guys, pauwi dito. So, bago ako, dahil nga gutom na gutom ako, bumili lang ako ng sandwich doon sa McDonald's. Bumili ako ng sandwich, tapos kinain ko habang ako naglalakad, ganyan. So, yun. Para maibsan yung aking gutom. Kasi, ang kinain ko lang kanina kasi guys, is yung yung nagkape ako, yun lang. Kasi nga, ewan ko ba, hindi ako masyadong nakakaano ng ngayon. Mas kumakain kasi ako ng madami pagkagabi. Alam mo yun, baliktad nga dapat nga lunch, diba? Pero, madalas, pagkagabi, lalo na pagkahalimbawa, yung, kumbaga, ang trabaho ng asawa ko, tapos dating niya is, hapunan, ganyan, yung talagang saktong maghahapunan, ganun. Parang nasanay lang siguro ako na ganun. Pero, nag-aalmusal naman ako guys sa umaga. Pero, ayun nga, syempre, dahil yun lang ang kinain mo or saging lang at saka kape or tinapay lang, ganyan. So, darating talaga yung siguro mga oras na yun. Siguro yung nasaan ako, yung magsisimula, pumunta ako ng bayan, nagsisimula na yung aming tumutunog-tunog yung tiyan ko, nahihiya ako sa katabi ko, buti na lang hindi masyadong halata. Charot! So, yan, nandito pala guys yung sabaw ng aking gusto kong kanin. Magkanin tayo kaya. Wait a minute. Ito yung mga kandila na binili ko guys. So, magsasaing na ako guys. Guys, hello. Ito na yung kanin ko, diba? Anong oras na guys? 9:10 na ng gabi. Tapos nandito na guys yung sabaw. Akalain nyo yan, Whoops! Kita nyo ba yan? Ano pa to? Isang ganyan pa yung sabaw na yan. So, pang ulam ko pa yan guys. Tapos,
Nag-init lang ako ng Vienna sausage. Vienna sausage. Paano ba basahin Vienna sausage? Charot. At dahil ako ay si Miss Ketchup, charot. Magke-ketchup tayo, wait. Inano ko na kasi ito kasi paubos na itong ketchup namin eh. Oops! Ang hilig ko talaga sa ketchup. Inuulam ko nga yung ketchup. Oh, dito. Thank you, Lord, for the food. Amen. Wow. Sarap ng paa ng manok. Yung paa ng manok. Hindi na pala ito paa, guys, kasi ano na lang to, sabaw na lang to. Sabaw niya ang sarap. Parang hindi kakaganang kumain. Kaya kahit anong gusto mong mag-diet eh, wala. Nagagawa. Walang diet. Pagka pumunta ulit kami ng Mixmark, tapos may makita akong paa, bibili ulit ako. Paa ng manok. Tsaka ng lumpia wrapper. Gusto kong gumawa ng lumpia. Natakam din ako dun sa Ann, sa kanyang lumpia. Gayahin kayo lumpia mo, Ann. Ang daming gulay. Tapos, din ako ng vlog ni RC Shrimp naman. Charot, puro pagkain talaga, Diyos ko. May shrimp ako dyan. Yung kalahati ng shrimp ko dati. Gagawa ko ng lumpia at aabutin ko siya ng Pasko para panghanda namin sa Pasko. Yung asawa ko ay may request ko anong gusto niya nalutuin sa Pasko. Sarap. Hi guys! So, update. Tapos na akong kumain. At busog na ako at mamandarin ako guys. Ayan. So, wala naman akong gagawin ngayon. At yes, and I will see you guys on our next vlog na lang. So, thank you so much guys for watching. I hope you like this video. And please subscribe if you haven't yet. And like and comment. Thank you. I will see you in our next one. Always smile. God bless us all.